Hello everyone, it's me, SissyJen again, at welcome back po sa aking YouTube channel. At kung ikaw hindi pa nakapag-subscribe, please do click the subscribe button at hit na rin ang bell notification para maging updated ka sa aking susunod na mga videos. For today's videos, isa naman pong recipe ang aking isi-share sa inyo. Recipe na kung saan 20 pesos lang, makakapagluto ka na. At kung interesado ka sa mga video, just keep on watching. Finished product. Ito na po siya. Mukha po siya talagang totoo. Yung totoo, yung original na nuggets. Pero akalain mo, diba? 20 pesos lang. At saka, akalain mo, flakes lang. Tapos sobrang sarap. Kasi, naubos na ng anak ko eh. Siya lang yung yung kumain ako, nakakain ako, 2 piraso lang. The rest, anak ko na. Kaya, try nyo na rin at kayo na yung humusga. Sana, may natutunan kayo at yun lang po. Sana nag-enjoy kayo sa video ito at see you in my next vlog. Thank you for watching.